Hi, wala akong magawa. So, mag-video na lang ako. And takot ako lumabas at 7 PM and sobrang dark. Tapos wala masyadong tao. So, I decided to grab a mulled wine and drink here instead. Sa parang common area ng hostel. It's nice here. Natatakot ako sa sarili ko. Feeling vlogger talaga. Besh, wala kasi ko makausap. Tsaka 7 PM kasi dito, 3 AM dyan sa Pilipinas. tulog ang sambayan ng Pilipino, mga kaibigan at mga kapatid at mga kapamilya ko. So, I don't know kung mapopost ko itong mga videos ko, pero pag nag-edit ko ng vlog na to, oh my God, raise your life. Mukhang masaya naman sa Berlin. Hindi ko lang ma-videohan kanina yung pinuntahan ko kasi nakakapapa ako eh. Natatakot ako baka mamaya mahambat yung cam ko or yung phone ko. Better safe than sorry, right? Anyway, yun lang. I'm going to enjoy this. Good morning everyone and welcome to Germany. So this is Berlin. Ang ganda ng mga structures. Good morning! So naglalakad ako ngayon. I'm in Berlin. I'm going to the free walking tour. Siyempre ito tayo sa libre, di ba? Anyway, grabe yung eyebags ko, mga bakla. Kasi parang mas hindi ako natutulog dito. Hindi ko na po excited or worried. Or both. Anyway, look at the buildings and all. Tour natin yung Berlin. Actually, wala akong research. Kasi biglaan din yung pag-Berlin ko. I'm supposed to go to Ireland. But things don't always go our way. So, okay lang. Ganun talaga life. Go. Hindi ko alam kung asa na ako. Ang nakakainis lang dito, yosi sila ng yosi everywhere. Like, lahat talaga sila. Ewan ko. Parang diba, what the fuck, gusto ko na mamatay, mo ko yung second hand smoke. Kainis. Pati yung mga inom ng inom like everywhere. Sa metro, sa kalye. Nakakatakot sila kasi what if biglang alam mo yun, mag-amok biglang wala sila sa mood or something. Tsaka yung mga lasing as in naglalakad ng hindi na straight paglakad ng salita, baka bigla akong sapay. Anyway, maganda pa rin mo ng Europe. Masyado lang siguro silang free country comparing to Pinas. Like, mas may takot pa rin yung mga tao sa atin. Takot yun. Nakaisip ako bigla. Yung mga pumapatay tsaka narerate. Hindi pala. Scratch, whatever. Siguro mas maganda na lang pag-focusan natin na may mga magaganda pang tao sa mundo. Bahala si Lord sa mga sasamaan. So, nasa walking tour ako. And, alam niyo ba, yan. Sa Bradenberg Gate. Irene pala yung pangalan ng original na whatever. Ibig sabihin daw, Goddess of Peace. So, Goddess of Peace pala yung pangalan ko. Bradenberg Gate. Natabi na I don't know if this is the US Embassy. Hotel Adlon. There you go, the French Embassy. This is like a maze of I don't know. Nakakatakot. Kita mo, nakakatakot, di ba? Baka may biglang lumabas.
So, this is the inside of the Berlin Wall. Yun, yan. May mga butas. Berlin Wall yan. So, yan yung binild nilang wall when they separated the east and the west of Germany. And ito yung underground nila. They had to put up a wall to separate the east and the west of Germany. I think barbed wire daw to, and then they need this parang tube para people will not have a grip if in case someone attempts to, you know, enter. Yung nakasulat, madness. Yeah, madness. Anyway, so if someone successfully, in any case, entered this place, syempre may protection pa rin natin. So, yan, they put up an underground, I don't know, hindi ko na siya ma-imagine like before. Lawak ng history ng Germany. And I hate history. Grabe na ito natututunan dito. Anyway, ayun nga. So, parang naging totally Germany or Berlin, Germany siya ng around 1990 na. So, hindi pa ata ako pinapanganak nun kasi July pa. So, sabi ng tour guide, it's like, technically, Germany is a free country only for over 29 years. I see skies are blue, clouds of white. Hindi ko na patama yung lyrics. And I think to myself, what a wonderful. Wala, pangarap ko ito yung makakita ng ganito. Well, wala kasing ganito sa Pilipinas, no? Nice! Cute nitong building na to. So that is basically it. Ganun lang. Diyan lang yung checkpoint ni Charlie. Medyo nagigilty ako kasi iniwanan ko na yung tour. Kasi yung tagal. And parang, alam mo, sa totoo lang, you can roam around the city without the need for tourist guide unless you wanna know the history of the place. Madali lang dito maglakad-lakad sa may Google Maps ka. Welcome to Gendarmen Market. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko sa mga pinagsasabi ko dito. Bala na kayo, research nyo na lang. So parang this is a nice park. Feeling ko kakalakad ko. Makabalik na ako sa hotel ko. Oh, diba? Ang sarap mag-chill dito. Merong background na mga ganyang puno. Hirap mag-selfie, besh, nang hindi dalawa yung baba. This is the very beautiful Berlin Cathedral, surrounded by a vast garden. Ganda! It's amazing! Ang ganda! Pasok tayo. Sana free. I'm a sucker for free stuff and visits.
my first meal. Grabe. 3 o'clock na ngayon pala ako kakain. Mangayayat ako dito. Google lang. So, may nag-google ako ng masarap daw yun. Parang pasta na dish nila dito with a lot of cheese and onions. We're gonna try it. Oh my God, ang marami na naman ang serving. Hindi ko na naman alam paano uubusin ko. But looks yummy. Which is just across this restaurant. Magpa-Philippines muna. Kasi 7 o'clock pa yun eh. 5:12 pa lang dito. I had a very, very fulfilled day here in Berlin. One whole day lang meron ako, 2 nights and 1 whole day. Kasi nag-create ako pagdating ng mga 5 p.m. So, sinunod ko yung buong araw. Kaya naman pala siya, ng ganun lang. So, para sa mga gusto ko dito, 1 day is enough. Pero kasi alis na ako tomorrow for Cologne. Maybe 1 day is enough. Wala ko lang napunta. Anyway, kung mahima, siguro 2 days or whatever, bala kayo. Ganda, di ba? Sobrang favorite ko to. Alam niyo yung achong? Yung kapag nag-sneeze kayo. Achong! Horny!